Hi everyone! Rox here, and today on Rox Cooking Journal, let's make Korean corn dogs. Isa to sa mga popular street food sa Korea. May pinapanood din kasi kung K-drama these days. So ayun, nag-crave tuloy akong kumain nito. Kaya simulan na natin. Sa isang mixing bowl, mag-whisk tayo ng egg. Lagyan natin ng sugar 2 tablespoons. 1.5 teaspoons instant dry yeast. I-mix lang natin para ma-dissolve yung sugar and yeast. Then, ilagay na natin yung 1.5 cups of all-purpose flour. Asin, 1/4 teaspoon. Now, lagyan natin ng kalahating cup na tubig. I-mix natin gamit yung spatula or wooden spoon. Kapag dry yung dough, dagdagan nyo na lang ng tubig. Pakonti-konti lang muna. Simulan nyo sa 1 tablespoon. Hindi na tayo magninid ng dough. I-mix lang natin mabuti hanggang maging moist and sticky na siya gaya nito. Takpan natin yan ng plastic para hindi mag-dry. Now, we will let this rest for about an hour o hanggang mag-double yung size niya. Habang inaantay natin yan, i-prep muna natin yung ibang ingredients. So, meron na ako ditong boiling water. Papakuluan ko dito yung chicken franks ng 2 to 3 minutes. Pwede rin kayong gumamit ng ibang klase ng hotdogs or sausages. Nasa inyo na po yan kung anong preference nyo. Punasin din natin ng paper towel para matuyo. At para kumapit din yung dough kapag nag-coat na tayo mamaya. Hahatiin ko siya into 4. Then magsaslice din ako ng cheese na almost same size ng hotdogs natin. Nasa inyo na rin yan kung anong gusto nyo. Either plain hotdogs lang or plain cheese or combination of both. Ngayon magtuhog na tayo. Barbecue sticks lang yung gamit ko. Mas okay sana yung mas makapal gaya ng chopsticks para hindi madaling mabali. Ito na yung nagawa ko. So, bali yung isa plain hotdog lang and the rest may combination ng cheese. May ginawa din akong kiddie size. Gagamit din tayo ng breadcrumbs, kalahating cup lang. Yung french fries, 2 cups. Nakat ko na siya into small cubes. Lalagyan ko lang ng 1/4 cup na harina para ma-absorb ng flour yung moisture niya. Galing kasi sa freezer yan, so magmo-moist pa siya. After an hour, ito na yung dough. I-transfer natin sa isang flat container. Then, i-dip na natin at i-roll yung plain hotdog sa dough. Ayan, manipis kasi yung gamit kong stick. So, aalalayan ko na lang para di mabali. At dahil nga sticky yung dough, babasain ko na lang ng tubig yung kamay ko para hindi siya manikit. Then, i-roll na natin sa breadcrumbs. I-press natin para mas kumapit yung breadcrumbs. Yung hotdog and cheese combination naman. Make sure na well-coated siya ng dough, lalo na yung may cheese. Pero wag namang masyadong makapal yung coating. Kasi yeasted yung dough natin, kaya alsa pa yan. Basta dapat walang portion na hindi na-covered ng dough. Kasi kapag di siya na-coat ng maayos, lalabas lang yung cheese at hahalo sa mantika mo. So, sayang lang.
Ito naman iro-roll natin sa patatas at breadcrumbs. Nagpapainit na din ako ng cooking oil over medium heat. Now, i-fry na natin sa mainit na mantika. Kapag mabilis mag-brown, i-adjust nyo na lang yung apoy para hindi masunog. Naluto na kasi natin yung hotdogs kanina sa boiling water. So, kapag nag-golden brown yung breading at fries, luto na yan. Ilipat na natin sa plate. Nilagyan ko lang yan ng paper towel para ma-absorb yung excess oil. Ayan, tapos na tayo mag-fry ng corn dogs. Kain na po tayo. O nagke-crave na rin ba kayo? Ang sarap naman talaga kasi. Ang crispy ng french fries tapos ang juicy ng hotdog. And yung cheese really melts in your mouth. Thanks for watching and see you in my next cooking journal.